busing. Actually din lang. Awa, ikaw mo na ada sa dito. Kuan pa nga to, gi-withdrawon pa to ron. Withdraw na daan. Withdraw na day. Withdraw na daan. O basin. Withdraw na daan ko to, lagi dito ang tanan. Kasi masih na dito ah. So ano? Sa kataas, sa kaganda sa jubili na sa taas. Yung sa kawit ako kuan. Sa una akong kuan. Okay, mana niya itong margados. Talong. The changes. Kimanikan. Kaya doha nga building mga tatong lungsod. Palawan. Okay. Pusing. Si Junbi. Junbi.